So yun, what's up mga boss? Good morning. Ito yung project natin ngayon. Honda Civic Lxi. Yung automatic transmission niya nag-slide na. Tapos pag umaga, matagal siyang bago umandar. Kailangan mo muna painitin. So babaklasin natin tong tranny. Tapos kakabit natin tong Japan surplus. Yan. Popost ko yung before and after nito. Kasi malangis to nung una eh. Yan, nakuha sa linis kaya bumalik yung pagka ayan o. Wala, parang marka. Bumalik yung pagka bakal niya. Malinis yung aluminum. So, ayan. Alright. Yon mga boss, nakabit na dito sa ibabaw. Kukumpletohin naman yung ilalim. Kabit ulit yung axle, shifter. Sariwa yung prani natin. Alright. Next project natin dito yung oil pan. Bagong change oil lang kasi namin to eh. So biglang nagtagas na. Pag yun na yung next change oil niya, papalitan na rin natin yung oil pan gasket. Ayan mga boss, tinetesting na. Preno, reverse. Ha? Reverse. Yun. 5 0 5
Alright, ayun. Testing na sa sahig. Pag nakalapag na. Ayan o, kumakagat na siya.